sasabihin natin ngayon? Di ba nakakahiya? Pag nalaman ni Tito Jalto, magkakasama pa tayo. Ano sasabihin ng mga magulang natin sa atin? Mga walang kwenta yung mga kasama natin. Itong grupo na to. Guys, ano ba? Pwedeng aminin nyo na kasi. Sino ba yung gumawa niyan? Pare, kung ako tatanungin nyo, hindi ko alam. Pare, ako may suspect ako. Si JB! Ikaw, pre! Pare, ay second demotion. Grabe mo po yung mga pagsisip. Sabihin mong hindi totoo yun! Ikaw yun eh! Sabihin mo hindi totoo lahat! Tol, nagkapagsayo naman ako. Pare! Tol! Mga pagsisip naman kayo para namang sama kong tao. Pare, ang daming pwedeng gawin yun pa! Tol! Porkit naman ako pa, ano pa rin sa grupo, parang kumahina. Pare! Pare, di ba pwede naman tayo mag-ipon? Pwede naman yun eh! Humigit na naman tayo kahit konti ah! Tol, huwag nyo naman ako sisihin! Ha? Pare, kung wala kang pera, pag-aambagin ka namin. Tama na! Sa tingin niyo ba, si JB may kasalanan? Oo, sa tingin ko. Kaya tinuro mo, siya may kasalanan? Siya, tingin ko may kasalanan. Siya lang makakagawa nun. Nakita ko ba siya? At tingin ko, siya talaga. Walang iba. Ron, Nicky, grabe ka mapagsalita sa akin. Ha? Ba't minabalik niyo ako? Kahit dito tayo para ayusin to. Pwede ba? Pwede ba? Imbis na pag-usapan natin ito para maayos! Ganyan pa kayo! Ano ginagawa natin? Inaayos natin ha? Ikaw, Casey! Ikaw yung leader dito, di ba? Kaya wala akong masabi! Hindi sila tol. Leader nga ako. Kahit kailan ba sinunod niyo ako? Sige, magsalita kayo! Pag nagsalita ako, may sumusunod ba sa akin? Di ba wala? Ngayon, gusto niyo akong magsalita, gusto niyo akong magdesisyon. Anong gagawin natin ngayon? Hindi lang sa aking grupo to. Grupo natin lahat to. Guys, tama na, huwag na tayo magsisihan. Paano nagkasira-sira ang grupo natin dahil kay JB? Hindi ko alam ng Pare, tama na. Hindi, si JB may kasalanan eh. Ba't tayo na tayo sisihin ha? Pare, may kasalanan eh. Ikaw may kasalanan nun. Pare, tama lang pare. Grupo tayo. Ba't di tayo nag-aaway pare? Para kayong mga bata no? Sa tingin niyo ba pag nagsakita kayo ngayon matatapos to? Sandali lang, mahinig kayo. Sino sa inyo ang nakakita kung sino gumawa nun sa atin? Tulpo lahat na tayo nagsalita. Ito, pasilitay nyo! Tanungin nyo! Ano pagka sinabi sa inyo hindi alam ako? Pare, kanina ka pa tahimik dyan eh. Sige, Makakabili akala nyo. Mami ka nga, ikaw ba may gawa nun? Ha? Umami ka na, Simon! Oo na, pare! Pare, ako na, may gawa, pare! Pinagsisindihan ko na. Bakit mo nagawa yun? Bakit mo nagawa? Pare, ginawa ko lang naman yun para sa grupo, pare. Kita nyo na, grupo natin yung nataya eh. Kita nyo na, nagsalita na din ako sisisi nyo. Pare, pasensya ka na. Titol eh. Hindi pare kala mo talaga ikaw eh. Sabi to yun, parang kaibigan. Naninisin ng kasalanan, ha? Pare, patawarin mo na. Nakita kayo to, wala kayo. Pare, tama na, pare. Ako ang may kasalanan dito. Dapat akong ginaganyan nyo. Pare, alam ko may mali ako, pare. Sana matanggap nyo pa rin ako. Case ko na bahala dito. Sa tingin nyo. Sana ako lalapit dyan. Ano yung kaibigan? Bakit? Oo, totoo. Pigilin mo! Kanina ko pa ito binipigilan eh. Ayaw mo! Ayaw mo! Ayaw mo! Paano ka naman? Pare ay second demotion. At kami namatay. Pare. Mararamdaman nyo ito. Ganito rin mararamdaman nyo. Pare, I feel you na tatakirin ako. Sino nag-lock ng pintuan? Ha? Sa tingin nyo? Para resolve natin ito ng ganito-ganto? Tungkol kasi usapan natin para mamahayos ang Kaya naman kasi kayo yung lagi napapagalitan, di ba?
Puro na lang ako! Ako! Pare, sorry na. Aamin na ako, pare. Para hindi na kayo madamay. Pare, wala naman sinisisi sa atin eh. Guys, Nasa pagkakamali yung pagsisisi. ay, ano magsisi siya? Pare, nagsisisi na ako. Nagsisisi na ako, pare. Hindi naman siya. Bakit di niyo siya bigyan ng pagkakataon? At saka isipin nyo naman na para sa grupo tong ginagawa ko, pare. Pero ikaw ang sumira ng grupo, pare! Ikaw ang sumira ng pangalan ng grupo! Pare, hindi na natin grupo! Pare, pag may gagawin ka, isipin mo naman! Pare! Hindi ko naman nakakalain na masisira ang grupo dahil sa akin. Alam ko na kung paano. Paano? Guys, alam ko na kung paano. Lagi naman ako nakakasolve, di ba? Dahil nung hindi ako sinisunod, kulang ka nga eh. Para alam ko na utot. Talino ko naman, i-like nyo kami sa Facebook. Follow nyo rin kami sa Twitter. Para ma-solve namin to. Maraming salamat. Sa Start Upgrade Official. Sa Tumblr ka, pwede rin. Salamat sa mga sumusuporta. Sa Twitter, i-follow nyo. Mag-email kayo! At sabi nyo naglalike! Follow nyo kami!